Mga bistak, naalala ko meron akong kaibigan ngayon lang. Gusto ko na ma-interview. Pare! Ano yung pangalan mo pare? Ha? Iyo. Dio, isang kaibigan ko rin to. Dito siya sa... Gano'n katagal na dito pa rin ako? Ha? Natiniti? Natiniti pa. Pero mayroon na siyang ano din. Pagkain. Marami akong fun food. Thank you. Salamat. Oo, nagbibigay sa akin ng marami siyang canned food. Binibigyan niya ako. Salamat. Marami dito. Gusto mo? Hindi, tama na ito. Wala. Tama na siya. May ano ka ako. Oo. Pictures. Bibigay sa akin. Ito. Marami oh. Saan ka sa Pilipinas pare? Ilocos, Pilipino rin ito. Ito yung sasakyan niya. Maraming pagkain. Maraming dilata. Mga noodles. Oh. Pero ano siya, may tinatanggap siya. Ano yung tinatanggap mo? Disability ah? Disability sa government. Parang pension din. Itlog. Ito pa ang kaibigan ko. Pare. Ay, sir, mamaya na pare. Kasama nga pare. Halika. Si Randy ito. Kasama ko sa, dati ko kasama ko sa delivery. Ay, paano mo kaya boyfriend mo? Girlfriend mo? Si Randy, kasama ko rin dati ito sa driver. Oh. Sa kumpanya noon. Ngayon, hindi na siya nagtrabaho. May pagkain sila, kompleto sila ang pagkain dala dito. Ano kasi pagkain niya pare? Siupaw? Siupaw. Si Randy talaga kasama ko ito naman matagal. Kasama kami magkakanta, karaoke. Hanggang ngayon nga, gusto ngayon kumanta. Mamaya siguro kakantahin ko rin to. Parang Ilocos din ito si pare. Kaya lang hindi pinalad na magkuhan. Ang dami mo pagkain pare. Oo, ginawa namin sa master. Nagbibigay sila, di ba? Oo. Oo. Oo, kung mo. Oo, mayroon siyang galing sa kuno. Oh. Hindi pare. Salamat, mamaya na. Mag-talk story muna tayo. Talk story about what is life in Hawaii. Tuloy pa rin kahit na hindi siya nagtatrabaho pero punong-puno naman sa pagkain yung kanila. Oh. Binibigay ito ng government. Saan kayo nakuha? Sa church ha? O nyo sa church every... Food bank. Ha? Food bank. Food bank oh. Nagbibigay dyan ng pagkain. Pupunta ka lang, pipila ka doon. Para makakuha ka ng kahit ano, anything. From canned goods to produce anything. Makakuha niya. Kaya dito may sasakyan sila. Oh, SUV ang tawag nito, Trailblazer. Trailblazer ang sasakyan nila. Oh. Oh. Ang sasakyan nila, Trailblazer. Pare, aloha. Oh, aloha. Mga Eddie Peregrina pa lang gusto mo, kakantahan kita ng Eddie Peregrina ngayon. Eddie Peregrina. Ano bang gusto mong kanta ni Eddie Peregrina? I do love you. Two lovely flowers. Ha? To love two lovely flowers. What is love? What is... Yeah. Mamaya kakantahan kita. Yeah. Anong kanta yun? Oh. Mamaya I'll remind you. Lahat ng mga kanta ni Evergreen alam ko. Kasi may collection din ako mga Evergreen ha. Yung pinarinig ko sa'yo kanina, yung Here's My Happiness, Japanese ko lang yung version. Oh. Mga bisdak, to be continued. Mamaya plus ko mamaya. Maraming salamat mga bisdak. Yan ang buhay dito. Kahit wala silang trabaho, may punong-puno ang trust sa kanila ang pagkain. Bigyan pa akong mga dilata.
Maraming salamat mga bisdak. Aloha from Hawaii. Tuloy pa rin ang laban. Kahit na ganito. Ha? Pare. Kahit na ganito pare. Laban sa kantista ng... Kahit na ganito ang buhay natin, may pag-asa pa rin tayo. Diba? Habang mabuhay pag-asa. Kaya kahit na ganito ang istasyon, lakas ang loob mo, kaya natin to. Mga bisdak, si Randy, matagal ko nang kasama. Mabait ito. Kailang, Saka napait ang natumaran niya sa amin. pero may pag-asa pa rin. Kahit na ganito ang istasyon. Kaya huwag ka mawala ng pag-asa pa rin. May panahon pa rin. Panahon pa rin. Maraming salamat. Parang tour guide ah. Maraming bis na kabito. Si Randy. Parang tour guide lang.